Amin. Pag pinay amin ako. Naunong kita tangag sapa kita naglag rin tayo. Pinaimbag si Apo. Ibigyan nila. Siyang dawan si Mabasar. At pinay na. Ang malipod di. Yung kulang na itijig ni si Apo kat limbang lang. Pagyamanan si Apo o repel si Adong anak imbag na pakalaglagipan. Ganda ito yung himong maranasan nawa natin ang pagsama na ng Panginoon. Tayong lahat ay tumayo. Tayo manalangin. Padakila at pagpalang din salamat po. Kami po ay nagpapasalamat at amin pong binibigyan ng pagpapahalaga, mataas na pagpapahalaga, O Diyos, ang iyong kabutihan, ang iyong katapatan sa buhay ni Inang, hindi lang po kay Inang, kundi sa buhay ng bawat isa sa amin. At dahil ikaw ay matapat sa buhay ni Inang Panginoon, nais namin ipagdiwang ang iyong kadakilaan. Nais namin alalahanin ang mabubuting bagay, Panginoon. At pakinggan ang salita, duwatiin ka, pagbunyi, Panginoon, ang iyong kadakilaan. Salamat po. Iyayahan ka namin na kumilos sa aming kalagitnaan, sa aming pagsamba at pagpupuri sa iyo, sa aming pagsinig na iyong salita. Mangusap ka po, mahamunawa ang bawat isa, Panginoon, upang mabuhay sa isang panibagong buhay at mas mataas ng pagkakilala at paglilingkod po sa iyo. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Panginoon, Sige po, kawitan natin ng Panginoon. Sa harap po ang ating Diyan ko. po ang bawat isa na tumayo. Doon ka. Sabaw. Ina't sama-sama, ulitin natin siya. Alina't sama-sama, ulitin natin siya. Ipalagpag ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, ulitin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalagpag ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Yahweh pagkat siya'y mabuti, kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat ng minagap sa pag-ibig ng walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Sa Panginoon, purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Amen. Pagpapalin natin ang Panginoon. Patuloy natin sa awitan. Bagas ako, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus.
Kahit ako'y mangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa ating lahat. Pag-ibig mo sa ating walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Ikaw lang ang sasambahin, paliging man ay madilim. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, ikaw lamang mo sa aking laging daan. Pag-ibig mo sa aking walang hanggan, inibig mo ako noon kahit kailan, ikaw ang kulang, biyaya mo sa aking laging lahat. Pag-ibig mo sa aking walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Pinaglilingkuran at bakit pinasasalamatan? Nais kong ibigin ka, di lang dahil sa pagpapala. Nais kong ibigin ka, di lang dahil sa himala. Nais kong ibigin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, walang iba.
yung pinakamahalaga na pwede tayong maiwan o makuna tayong legacy. Ano? Yan ay ang pananampalataya. Sa aklat ng Hebreo chapter 11 verse 4, ganito ang mababasa. Gaputa da pamati ni Abel, nangipaay ti Dios iti nasayaat adaton. Ngem ti daton ni Cain, babae iti pamati na, nagunpud na ti yan namong ti Dios. Kas nalentag a tao, agsipod ta inawa ti Dios, dagiti sagot na. Gapuy ti pamati ni Abel, agsasaupay laeng, puray no na tayo. Madidayo ti Apo. Kaya nakakita kayo ti tao nga na tayo nagsasaupay laeng. Iso iti bagbaga ti sao ti Apo nga ni Abel. Ngem no apay nga ibagbaga nga na tayo nagsasaupay laeng. Awan sa baling nga gapuna, nadikit gapu jay pamati na. Itingat nga sawon, uray na tayo ni Abel, ay kata malaglagit pa laeng dagi jay inaramid na babae iti pamati. Anya ti bagbaga ijay inaramid ni Abel. Number 1, kat jay panagdato na iti Apo. Anyaman nga idato tayo iti Apo, kathaan nga kita iti Apo no dakel no basit, no napintas no saan. Iso nga uray pa iti biyag tayo. Ta iti kasasyaatan nga daton ti Apo kat deti biyag tayo. Ta amen mo nga adakan niya tayo kat kuko ti Apo. Hankadi iti kasasyaatan nga mabalin nga daton iti Apo kat iti biyag tayo. Nya. Ano ibaga nga idaton ko iti Apo ti biyag ko no napintas ti biyag ko. No nakaturpos ako. Wano napintas iti panagbiag iti pamilyan. Iti ururay ti Apo kasla ni Abel nga hindi nang idaton kat haan nga ti objektibo iti panagdato ng jay mismo nga dato no dikit jay Dios nga pangidat-dato na. Nya ang idaton isuna gapu iti pamati na. Amen. Awan ti imbaga jay nga napinpintas ngamin jay daton ni Cain ni Abel. Tilain na ibaga jay kat gapu iti pamati na. Iso nga kunana iti verse 6. Without faith, for without faith it is impossible to please God. Han ngamin, hantayo nga maayo ni Apo Dios, naawan iti pamati. Kaya tinayin pa iti sa ti Apo, babay iti pamati na nagunfud na tiya among ti Dios. Kas nalenteg a tawag sipud ta, tinawag ti Dios ti sagot na. Gapo iti pamati ni Abel, agsasaupay laay, uray no na tayo. Amo tamad, na-reject at tayong Figurative. Metaphorical. Yan. Metaphorical word. Ano ba? Metaphorical word. Metaphor. Ano to? Okay. So, when, tikit na nga sa uwing kat, adangan, yung legacy nga nabati na. Ijay daan nga tulag, ada dyan may isang ari nga ni Usyas, nga idinatay, tinaga na, naikabil ijay history, iti ari ti Israel. Kuna na ijay, gapu jay inaaramida na iti Apo, iti panagserbi na iti Apo. Kahit nangasawan kat bayad iti panagdyente ito daga. Mabalin nga, agaramid tayo ti istorya, ano,
agbasa tayo ti istorya. Ya. Ngem no ada ti istorya nga mayat nga rami di tayo. Di istorya makapag-isyon. Ta no ti istorya kat han nga makapag-isyon. Malugi di agaramit ti pocketbook. Ang interesado di agbasa. Tiket ng asawan kat agibati tayo matad inapintas na paka-laglagi pa nga uray na tayo kat napintas di istoryaan di tao para ka na tayo. Ngayon again, ulitik manin. Tika sa siya atang kung kapintasan ibati nga legacy. Haan iti kinabaknang nga sa likwa. Haan nga nangato nga nagan. Ya, dikit nada tayo kat nagserbi matalag ang talanay tayo iti pamati iti Apo. Amen. Dahil iti kasasayatan nga managit. Mamati ak nga orekas kasanon ni ilang kat nadaan diyay muna tayo nga pamati iti Apo. Sudga po na nga ada tayo tatak manglagлагip iti kinaimbag iti Apo. Tanawang kuma minsan awan oray natay mo kan awan ti pasyahon awan ti sumugla ano yan ngam kasla aramidin tayo dito nga kasla panag ano yan respeto panag big jay kinaimbag ti Apo iti biyag ni Ninang nya kat halang ade jay hindi kat rembang lang kapagyamanan ti Apo. Amen. Kat kairaman jay tarigagay na may maka-move on nya may urnos nya iti pamilya dagi jay karkaro dagi jay nabati nina kat sapay kuman kat punatay nga sumimpada amin ya namnamain tayo dawan sa baling mabalin nga pangi kamangan na dikit ni Apo Diyos ni Apo Jesus. Amen. Gagangay na lang na dati maawan na may isang leader iti pamilya ay kasjemot ti trabaho ti Diablo. Una na ti sa ti Apo, ti Diablo umay lang tapno agtakaw niya mangdadael ken agpapatay ni Apo Dios, ni Apo Jesus kuna na umayak tapno madang kayo ti biyag maawan ti pagturangan na. Madadayo ti Apo. Dayjay ti plano ti Apo. Ngem ti Diablo ana kayat nga makita nga mayat taag may maysa dagi jay nabati ni Adela nya anak kaya ti siya tiget na makita nga oy agraranggol da nya agkanya-kanya da nya ay katatang agsapa may ramanan jay panagyamon tayo ti Apo. Kat ideklara tayo ti mabalin nga aramidin ti Apo, babay ti pamati. Kat ikararan tayo, kat i-claim tayo nga ada jay tignay ti Apo, ti pamilya, manibot, dari jay panganay, inggana, dari jay kaapo-apuhan nya. Ni Minang Adela nya. Kat jay kuman ikararan tayo ti Apo. Kat iti pamilya ni Minang Adela na dahil lang si palagit kan tunggal may sakit tayo naagbyag tayo agtalina dito pamati tayo so ikasayaatan nga mabalin nga ibati niya iti may isang tao nga pakalaglagipan diyan nagbyag tayo nagtalinaod iti pamati ano panagserbi ti Apo dayo tinada no dito nga gundaway lawin kakabsat dawatik at makser tayo amin.
At awitin natin itong isang awit nito, kalpasan na agkararag tayo. Mararag tayo para iti pamilya at para kumulong. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba pinaglilingkuran? At bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, di lang dahil sa pagpapala. Nais kong purihin ka, di lang dahil sa himala. Nais kong ibigin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, walang ibahan. Hallelujah. Hallelujah. Magkalilid tayo ng presensya ni Apo at sama-sama tayong manalangin para sa pamilya at para sa buhay ni Pastor Sally. Umararag tayo. Oh, hallelujah. Dakilang Diyos na makapangyayari sa lahat. Yayaman din lamang na kinuha mo po ang buhay ni Inang, ang ipinahiram mong buhay sa kanya. Lord, thank you po. Ngayon po ay siyam na araw na ang lumipas. Kami nagpapasalamat sa iyo, dakilang Diyos. Lord, alam po namin, Panginoon, na hindi man perfecto si Inang, pero alam po namin na siya ay nabuhay, na mayroon pong pananalig sa inyo. Lalo na po yung mga huling sandali ng kanyang buhay ay salamat po. Diyos, kami po ay dumadalangin sa iyo na kami din na mga naiwan ay tulungan mo po na magtagumpay, Panginoon, sa naman ang aming pagdadaanan. Dinadalangin nga po sa inyo ang kaayusan, ang kapayapaan sa buhay ng mga anak, apo, kaanakan, Inang, Lord, hallelujah, at sa lahat na nagmamahal kay Inang Adela. At sa bagong ito, Panginoon, kami po ay umaasa sa iyo. Pinagtatagubilin po namin sa inyo ang mga anak ni Inang Adela, ang kanyang mga apo, and manugang, Lord God. At sa araw na ito, Panginoon, bilang mga anak mo, aming winawasak, sinasaway, niyuyurakan, kinakansila ang lahat ng gawa ng dyablo para wasakin ang pamilyang Arpio at Luda. In the name of Jesus. Kami po ay napababalot sa dugo ng mago sa krus ng Kalbaryo. At inanyayahan namin ang banal na Espiritu na siyang kumilos sa buhay ng bawat isa. Lord, hindi lang po sa pamilyang Arpio at Luda, maging po Panginoon sa bawat isa na nakinig na yung salita at ngayon kasama namin dumadalangin, sumasamba sa iyo. Salamat po. Puri ka namin, ang dalangin namin, ang mga alaala, ang magagandang alaala ni Inang ay maging instrumento upang kami po ay lalo pang magtiwala sa iyo at mabuhay ng nagtitiwala sa iyo, Panginoon. Salamat po. I-bless mo ang pamilya ni Inang Adela, kanyang mga apo. Hayaan mo na magkaroon sila, Panginoon, ng magandang bukas, Panginoon. Naaalaala ang iyong kadakilaan at kabutihan sa buhay ni Inang Adela. Lord, thank you po. At sa maging ito, lahat ng kapurihan, lahat ng kaluwalhatian at lahat ng karangalan, binigay po namin lahat sa iyo lamang. In Jesus' name, Amen. Pray mo dito. Ha? Okay. Kata ada tibasit nga
Big sister ni Video Deta. ka na dito kon an adi. Kasi kan iniiwat ko nga lang. Kan plato na hanin ni sister mo.